Good morning, Jabay. Ay, wala mo sira. Ay da. Good morning, Jabay. Padung kog shoot to wedding and yeah, last Friday nag-shoot ko sa wedding ni Alden pero nag-start na kog video which was mo itong video nakita katong murag behind the scenes then wala na ko makashoot og video after. Oh, liko. What's kayong parking Jabay? Okay. So yeah, nag-shoot ko sa katong wedding ni Alden pero as of now di pa man pwede ma-release ang kanang kuan ang video, so paabot na sa ta kami na ang photos pero muna siya okay. Basta na-disorian ko ganina kay na auto pagawas niya ako sa pagawas ko then pag nagbungan may gawasan na sa eskina niya mura mo og I'm on the wrong so muto na disorient ko pag vlog. Anyway, muto padung ko Richmond karon ya kanang Richmond doon siya sa city which is around 40 minutes away from me and then wala siya padung ko ngadto because yeah I'll be shooting for today photo ko karon and last Friday nag-shoot ko sa wedding ni Alden ako ang role kay photographer sa ceremony pero shikuan ko video ko sa preparation ko sa after dili man ako ang main photographer but that's fine and yeah I hope nindot ang wedding karon I just have all my gears up with me. I've got duha sa akong A1 A9 usa akong A1 oy di ko dato. I've got one A1 there pero di na okay sure gamiton kay dako kayo ang 50 megapixels murag wala ta kay sa memory so I have this A7C which I might be using capable cool gamay and it's all about the pictures. It's not about the camera kung mic mo sa pictures mic ako angle and this camera works. This camera is very good with photos. The only thing is 4,000 yung shutter but that's fine. It's a lot and for video mura itong ganahan ko itong uban kay na S-Log 4K and everything else but those are good video cameras. Akong A9 lang wala sa picture profile but it's still a good camera. Akong mo na akong usa sa mga best cameras because even though it's very old it's very capable also. Yeah, hilom siya silent shutter man. Nice kayo. Bugat kayo kamot malintas bigas. So muna siya I'm a gearhead so basta na gears gay makikita ganahan ko but surprisingly akong usa sa mga ganahan kaning A7C kaning pang vlog na ako kay gamay siya pero capable kay camera so whenever somebody asks pag gusto ko mag Sony niya ang beginner pa ko na always want to spend a camera which can do everything. This camera can do it. A7C di ko nag-promote pero muna siya so na ako nga rin sa place by and you check it out tanawang place there you go hayag naman muna siya kana siya muna siya. It's called public housing so most of the times people there are kanang mga displaced people. Some of them are like Sudanese, some of them are like homeless who's given house so that's how it is. So sometimes it's kanang na siya kanang magduduha mi diha kay naman diha mga bugoy sad usahay na diha mga bugoy na mga gangster kay some of them kanang mo lagi kanang mga homeless kanang mga way klarong di ko musultiha pero way klarong mga what do you call this basta kana yeah and sa una sad katong pagsugod sa COVID usa ka ani sa una ang murag nag-infection na murag nagtakdan kuan man natakdan nagtinakuray sila sa whole place so kana siya murag imagine na pila nakabuk balay na diha then most of them are displaced families mga o sa mga gawas diha mga itom mga nasa mga Asian man pero muna siya pero wala ko ga-discriminate pero it is what it is. So nahitabo ba nagdali ko ganhi kay ko alam late na ko dapat na anak mo before 9 then pag check na ko sa schedule 9:30 pa day magsugod so I'm too early sayo na kay ko. I'm still waiting for them and it's nearly I don't know what time it is pero murag ba late ni mga hinampak da yawa ay pagpag ko pagkaon anyway we'll see how this goes. Pastilan kalangayan na ning mga kuyog na ako karon blown out ay kalangayan
Uy! Yep. I never felt this way. I finally see the light. I've been lost in search for something beyond the blue sky. I'll never be the same. You're bringing me back to life. When you open up my eyes to see you've been with me all this time. 'Cause I can feel you under the sun. Collide with me till I come undone. And if I come back to you, will you wait until I do? I'll always hold. So ako ni ang future me nga nag-edit ani nga video niya kanang naka-realize ko kani nga wedding is one of the things that I can't forget because kani nga wedding siya nag-shoot ko and then later on after sa church kuan ko nalain akong tiyan ba kanang murag nagaghangin niya kanang sigdugab and then I got sick. Abi na ako COVID pero di naman siya COVID. Paabot na ako sa reception di na ko ka shoot og tarong niya murag init kaya akong paminaw. Tugnaw naga-chills ko. I had to go to the car. Nya natug ko sa auto kadaghan. Ang akong sa post na lata kay ko kanang gyud klaro gyud kanang naluspad ko ba. Nya human pag abot na ko sa reception natulog ko sa auto kapila and ang akong temperature sa auto is 30. Ako siyang sakag 30 ang 30 degrees pa to. Something 30 bagi 30 na ako ang auto. Usually 19 naman na 20 ang rate kuan sa auto. Kato kay nag-chills gyud ko ba. So muna siya. This is one of the weddings na important. Di man sa to siya COVID. I don't understand. Murag nasakit lang yun ko. Ana. So muna siya. Morning ending. Bye-bye. See you tomorrow guys.